Hello, babe. Book it. Okay. Yeah. Baka makakabook na. Alright. Love you, my love. Guys, happy Monday! Monday! Hindi ko na alam yung mga day. Hindi ko na alam yung mga araw ngayon na nandito lang ako sa bahay. Monday tayo ngayon. Mamaya na sana ako mag-vlog. Kaya lang ipapakita ko sa inyo kung paano ko ina-apply tong Black Rouge na lip velvet ata to. So yung kahapon na ginamit ko is yung A04. Yung gagamitin ko today is A02. Sila na yung tumawag kanina. Magbubook siya ng Renmark ulit, guys, for next year. Grabe! Kung nandito kayo sa Adelaide and gusto nyo mag-book doon, mag-book na kayo agad-agad, guys. As in, agad-agad ngayon. Kasi ha, magbubook kami ngayon, isa na lang room na natira na riverfront. For next year, for February. Sobrang busy nila. Lalo na yung riverfront kasi parang alam na ata ng mga tao na maganda yung spot na yun. So, yeah, yun lang. Lagay ko lang yung lipsticks. Yung ginagawa ko is, naglalagay ako dito sa gitna. Napaka-velvety nito, guys. As in, tas ang bango-bango. Yan. Sa gitna, hindi mo na i-define. Tapos, ginaganyan ko siya sa lips ko. And then, ginagamit ko yung finger ko, pa-blend. So, ganyan siya. Kung gusto nyo yung dagdagan, magdagdag lang kayo. Tapos, okay lang naman na ito lang. Yung applicator lang yung, gamitin mo. Pero, gusto ko kasi siya i-blend. Yung airbed pala naka-chill lang dyan. Kasi, pupunta sila Manay. Diba, hala, nakalimutan ko yung ano pala natin. Pintura ba? I-ano natin, i-check natin kung anong kulay yung magmamatch talaga sa, para mabili natin yung paint. Anyway, magluluto ako ng lunch, guys. Anong oras na? Late na. Sobrang dami ko inasikaso kaninang umaga. Ay, nako. Magluluto sana ako ng yung galing ka IKEA, yung meatballs. Pero, pag open ko ng fridge, nakita ko to, guys. Yung ating, atay, at saka batikulon. Yan yung i-air fry ko para madali lang ba. Naka-edit na ako ng video isa. Yun yung video para mamaya. Kasi nga, di ba, kagabi hindi tayo nakapag-edit. Air fry ko lang yun. Konti lang. So, yung natira, ganito karami, diba? Yung i-air fry ko ngayon, konti lang. Good for 1 meal lang. Tapos yung iba, ibabalik ko na naman sa fridge. So, yun yung maganda sa ginawa nating cooking vlog. Mag-ano tayo, combination ng batikulon at atay. So, again, konti lang, guys. Yung lang, enough lang for 1 meal. So, meron na akong 2 batikulon dun. Pangalawang atay na yun. And then, tama pa ba yun? Isa pang batikulon. Atay. Oh my gosh, ang sarap nito. Yung iba, yung ginagamit nila, suka, yung pangsawsaw. Ako kasi, iba kasi sa amin, tuyo mansi yung ginagamit ko. Depende na sa inyo kung ano gusto nyo. Pero, ako kasi tuyo mansi na may sili. Oh, yummers! Okay, 180. Gawin natin siya 10 minutes, pero i-check natin siya 5 minutes later. Prepare lang ako ng sauce, guys. Nilagyan ko na siya ng konting toyo mansi. Itatry natin itong bigay ng kliyente ni Dan na chili. Homemade chili siya, guys. So, try natin. Lagay natin sa sauce. Ay, ito lang. Hindi ma-open. Ay, my gosh. Tapos matapon ba? Kumanon sa mukha. Kabaan. Bakit ang... Malapit na maluto yung ating Oh, shoot balls. Ayaw niya talaga. I did my best, but my best wasn't good enough. Ayaw niya. Hay nako, chili flakes na nga lang. Ito na lang, guys, chili flakes. Kasi ayaw ni chili. Try natin pa-open yung kay Dan mamaya. Woo! Sarap na kaming lunch! Ano siya? 10 minutes lang sa air fryer, guys. Ang ganyan yung itsura niya. Mainit na siya. Kain tayo, guys. Yummers. Yung sauce natin nandito na. Kain. Magkakamay ako. Kain.
Magfi-film sana ako ng, ano guys, sit-down video. Kaya lang, mga isang oras na lang darating na si Dan. So, mag-i-edit na lang ako guys ng more vlogs. And, tumawag si Dan kanina. Gusto niya ito, lobster. So, ito natin yung isa guys kasi merong dalawa dito. Organized pa din yung fridge natin. Kasi diba inorganize natin yung kailan lang. Tanggalin ko lang tong isa kasi dalawa yung nasa isang bag eh. Tagal-tagal na kasi ito dito. So, lutuin natin. Nagpabili ako sa kanya ng mga kulang sa ingredients. Hindi ko to naluto last time kasi late umuwi si Danny. Ngayon, medyo early siya ngayon. So, this week, hindi siya as in sobrang busy ata. Feeling ko. Which is good. Para makapag-relax naman siya. Last week kasi sobrang busy niya talaga, guys. Okay. Linisin ko lang tong sink para ilagay natin yan yung lobster. Sana matoyan in time. Meron tayong mga 2 oras siguro. Matutoyan. Ay na. Edit muna tayo ng isang vlog. Sana makapag-edit tayo before dumating si Dan. Kasi pagdating nun, sasabihin na, wala na, pack up na, hindi na pwede magtrabaho. Yung nasa lips ko, okay pa din siya guys. Kumain na ako ha. Tapos uminom ako ng tubig, siguro mga 2-3 beses na. Nandyan pa din siya. I-leave ko yung link ng product sa description box guys ha. Kasi gusto ko yung lipstick na to. Lalo na kung naghahanap kayo ng mga red shades na lipstick kasi parang yung whole line nitong lipstick na to puro siya red. Iba-ibang iba-ibang shades ng red, iba-ibang undertone ng mga red lipstick. So kung interesado kayo, i-leave ko siya sa description box. Nandun siya sa Caris shop ko. And i-leave ko na din yung link ng shop ko below kung gusto niyo i-check kung ano pa meron sa shop. Pero yeah, edit muna tayo. Nandito na si Dan, guys. Nakahubad na siya kasi ang init. Oy, binila niya ako ng mga ingredients para sa ating sauce. Nagpabili na din ako ng kulang namin. Nung nagpunta kami sa Asian shop, diba? Walang pork. Hala, so meron silang pork cup, babe. You got 3? Yep. Good job, my love. Thank you. And ginger. It's cheap. I know, it's really cheap, guys. Yung pork cup, ang mura lang. Sesame oil, kailangan natin to. But this is good, babe. You got a big one. Because at Kohl's, they have a small one. They only have a small one. As well. And then, yeah, malaki din na oyster sauce. Kailangan natin yan sa sauce natin mamaya. Pinapatuwad ko na si ano doon. Si lobster doon. Tapos, 3 pork cup. So, see, 3 na guys. Ang nabayaran lang ni Dan, $14.09. Yan lang. Feeling ko mas mura to. Kung mura to dito, mas mura to sa Pilipinas. Diba, no? Di ko alam yung mga presyo nito, eh. And then, bumili din siya ng, yay, thank you, babe. Pork belly. Pork belly, $7.86 yung ganito kalaki na pork belly. That's enough, isn't it? Yeah, that's enough. I'm just gonna cut it, in small pieces. So if I have to thaw, just like, you know. Yeah. How much is that a kilo? How much a kilo? This one is $13.99 per kilo. That's pretty good. Coles is $20 a kilo. Ay, Kohl's mahal. Why is it cheaper at the Asian shop? Coles is a big company that wants to make money, I guess. And they don't even sell these pork cup. Yo. I don't know why. It's good. So, i-ano ko din to. I-separate ko din to kasi hindi ko naman ito lahat, diba? Kapag nag-ano na. So, ilagay ko lang siya sa plastic. 1 plastic each. Tapos yung pork belly, ano ko din. Thank you, babe. How was your day, Malak? Nothing exciting. Minom ng Milo. And you know what? John said, I'm not cooking dinner on Friday. We're eating out. So I said Tower Hotel is good. What time are they getting here? Early. Oh yeah, that's right. I'm just trying to think, should we book our hotel? I'll let her know. And they will be here Friday, Saturday, Sunday, and Monday. 4 days. Cool. 4 days sila dito. That's good. Yeah, and it's good. Can you give me the plastic inside the freezer bags? Ano pa bang ibang ano nito? Ano pa bang ibang klaseng putahe yung nagagawa ng pork cup? Ano lang, di ba? Crispy pata lang. Tinatlo talaga. I'm pretty sure merong iba, eh. I'm
pretty sure merong iba. Hindi ko lang alam kung ano. Kompleto na yung ingredients natin. Kailangan ko pa talaga mag-refer sa lista kasi hindi ko to memorize. To teach our students here in Australia. So as part of that, yeah, we met a whole range of survivors, but a few special. Well, they're all special, but a few Nakasbeshi. Yung kailangan guys is oil, butter, onion, garlic, ginger, toyo, sesame oil, oyster sauce, pepper, sugar. Meron na tayo lahat. Meron naman akong sesame oil, kaya lang konti lang. So, nagpabili ako kay Dan. So, itong recipe nito kay Manay ito guys, ha? Parang iba pa din yung kay Manay kasi iba pa din yung like original recipe. Pero feeling ko, nakukuha ko siya guys. Char. Ito na naman ako nag-feeling niya na. Balatan ko lang to and nung last time na ginamit ko yung pambalat nito na binili ko sa eBay, sabi nyo, kutsara lang okay na. So, yun na yung ginagamit ko pambalat guys, kutsara. Thank you. Ito yung maganda. May natututunan tayo sa isa't isa. Char. Tapos wala pala kayong natutunan sa akin. Ako lang may natutunan sa inyo. Pagdating kasi sa pagluluto, as in wala. Zero experience talaga ako guys. Kaya, salamat sa inyong tulong. So yung kutsara, in fairness sa kanya, nakakaano talaga siya. Nakaka-peel talaga siya ng ginger. Tapos mas madali pa siya kaysa sa dun sa pinakita ko sa inyo na tag $1 lang kay eBay. Buti na lang, $1 lang yun. Para hindi ganun kasayang ba. So we have onion. Half to ng onion na malaki guys. Malaki kasi yung onion namin dito eh. Siguro ganito kalaki ng kamay ko. So siguro mga, di ko alam, 2 onion siguro sa Pilipinas. Tapos yung buong ginger na pinakita ko sa inyo kanina, yan din yun. And then isang buong garlic, like isang buong ganito. Hindi ko na maalala kung tama yan, pero sabihin ko sa inyo mamaya kung masarap. Yung gagawin, kasi pakita ko sa inyo ha, yung nandito lang sa akin, lista lang talaga. Lista lang siya guys, ng kulubot na papel, pinicturean ko lang siya. So, oil, yung gamit ko lagi is olive oil. So, 2 oil yung gagamitin, olive oil at saka sesame oil. So, unahin natin yung oil. And then, kailangan din pala ng butter. Olive oil. Ganito lang kalaki na saucepan yung gamit ko, oh. Hindi siya ganun kalaki. Ano lang siya, tama lang siya. Konting oil lang muna. Feeling ko pagtatawanan ako ni Manay kapag malito. Credits kay Manay. Sa kanya to galing yung recipe. Sa kanya yung recipe, pero yung amount, hindi ko na maalala kung ilan kasi hindi ko siya nalista. Pero ganun kadaming oil, tas lalagyan natin siya ng butter. Yung nandito sa lista ko, sabi almost 1 stick ng butter. Almost 1 stick daw. So after nun, ay hindi pa na naka-on. Hindi na naman naka-on, Beshi. Okay, so after nung oil, lagay na natin yung butter, guys. So, ganyan na muna kadaming butter. Kapag na-melt na yan, isusunod na natin yung ano natin. Garlic ata yung sunod. Ayun. So, onion na. Hindi ko dinagdagan yung butter ha. Kung ano yung pinakita ko sa inyo kanina, yun lang. Alam nyo, nakalimutan ko yung parsley. Or coriander ata. Nakalimutan ko yung coriander. Ayan. Kapag translucent na yung ano, char naman talaga sa mga translucent. Lagay na natin yung ating garlic. So, after onion, garlic, and then yan, kapag umamoy na yung garlic, ilalagay natin yung ginger. So, tansya-tansya lang. Kung feel nyo, kailangan nyo ng maraming butter, dagdagan nyo ng butter. Naamoy ko na yung garlic, so lagay na natin yung ginger, guys. Yung isang buong ginger to. Ilalagay ko yung natitirang butter. Kasi feeling ko kulang. Kasi nagbuot na sila dito. Pakita ko sa inyo. Masikip na kasi sila. So, dinagdagan ko ng butter, guys. Tapos, hintayin lang natin na maamoy na natin yung ginger before tayo mag-proceed sa next. While hinihintay natin na maamoy natin yung ginger, ikat lang natin to guys. Kasi kinakat ko yung ulo nito eh. Si best friend. Hello, best friend. Kakainin kita, best friend. Ikat natin siya dyan. Tapos, ikakat din natin yung dito half. Para manuot talaga yung sauce mamaya ba. Ayun. Oh my gosh. Yummers. Ayan. Oh, yummers.
ito na guys. Ito yung nag-fail ako noon na sobrang umalat siya. So, lalagyan na natin siya ng toyo, pero konti lang. As in, mag-start kayo sa sobrang konti lang. Kasi, nung una, inano ko siya, dinamihan ko siya, tapos sobrang alat. Ano to? 1/4 cup to. Half lang nito. To start. Konti lang yan. Kasi last time, I think, inano ko siya half a cup. Tatanga-tanga talaga ako eh. Naaamoy ko na siya. Bongga. Anong sunod? Yung sesame oil namin ganito karami. Uubusin ko to guys. Ganito na siya after sesame oil guys. Lagyan lang natin siya ng oyster sauce. Siguro mga ganun kadami. Kano ba kadami yan? Ewan ko. Pero as long as alam niyo na kung ano yung ingredients, parang depende na sa inyo kung, kasi 'di ba, depende din sa panlasa. Pero basta alam niyo na kung ano yung ingredients, kayo na bahala magdagdag ng ganito, ng ganyan. Next guys is pepper. Sa naalala ko ata yung kay Manay peppercorn lang, pero ako ginagawa ko is nagka-crush ako ng pepper. Tapos naglalagay din ako ng peppercorn. Maraming pepper. Ay, depende sa inyo pala. Depende sa inyo. Kung gusto nyo maanghang, yung may kick, damihan nyo yung pepper. Tapos, last ingredients, guys, is sugar. Minsan nakakalimutan ko yung sugar. As in, sobrang konti lang ng sugar. Yan yung laging advice ni Manay. Sa lahat ng lulutuin nyo, lagyan nyo ng pinch of sugar. Nakaka-add talaga siya ng flavor. So, lagyan natin. Moment of truth. Tikman na natin, guys. Kulang ng soy sauce. Paunti-unti lang. Huwag masyadong ma-excite. Guys, lagyan na natin yung sauce kasi luto na siya. Tapos, lagyan natin to sa oven. Ubusin ko na. Oh, punong-puno siya ng flavor, mga kaibigan. Wala nga lang tayong coriander. Pero okay lang yan. Pasok ko lang siya sa dito sa laman-laman ba para nuot ang flavor paglagay natin sa oven. Kasi luto na yung lobster, ilalagay ko lang siya sa oven hanggang sa yung laman ng lobster uminit. Kasi nga galing siya frozen, malamig talaga yung laman niya guys. So, kasi luto na yung dalawa, luto na yung lobster, luto na yung sauce. Hintayin lang natin na mainit siya. Oh, it's hot! Ready, my love? Are you ready for this? Yammers! Kain tayo, guys! Dinner! Good dinner! Wow! Nag-shorts lang siya, guys, kasi kanina wala siyang shorts. Kain tayo, guys! Magkakamay ako, eh. Kain tayo! Minsan lang kami umuupo dito. Thank you, my love. I will have the head, please. I get the head, you get the tail. Is that how it works? Okay, that's alright. I was asking. I like the head. Okay, you can have the head. Oh, it's hot. It's hot. That's why I said get a fork. Here. Shall I do it? No, this one's hot. I think this is fine. But careful, babe. It's gonna be a Did you cut it all the mess. way? I did. Okay, thank you. Wow. Alright. Go to here. Get rid of the juices. No, don't get rid of the juice. I want the juice. Alright, let me show you. That's yours. See, that's yours as well, babe? I can have that. Kain tayo, guys. Ang daming sauce, so I'm gonna keep some of the sauce because there's heaps. Thank you, John and China. Oh yeah, thank you, Manay and John. Thank you, guys. Benny. Did you pray? Did you pray before you eat? I was going to thank the Lord. Too late. Don't do that, babe. Don't play. How good's that? Sarap, guys. Kain tayo. Did you say kain tayo? I did. No, you didn't. I did.
Good job with the sauce. Yeah? Yeah, it's good. You like it? Oh, how good's that? Delicious. Wow. Oh, that's good. You love it? Should we get a spoon to... Sige, get the spoon. Ah, masarap yung... Masarap yung sauce. Nagustuhan niya. Approve! Beck, is it approved? Yeah. Good job, my love. Good job, me. Thank you, Manya, sa recipe. Credits to Tona and my kids. That oil? Or is that sauce? I think it's right from the bottom. Yeah. So what do you got in there, babe? What's that stuff? Ginger. Ginger. Can I eat the ginger or not really? You can eat all of this. How is it? Yummy. Itong table na to, nagagamit lang talaga siya kapag lobster ang ulam. Yeah? You notice that? We only use this table if our food is lobster. Yeah. Inuupuan kasi talaga. Yummers! That's so good. You like it? Yeah. Delicious. Fantastic. Mataba-taba. Oh, is it already 7:30? 7 o'clock. You like that stuff? Hmm? You like that stuff? Yeah. Not all of it. Grab that. That's good meat for you. Oh, you grab that, babe. Sure. Alright, I'm alright. No, don't worry about me. Thank you. So this Saturday we're going to play golf, the boys. In the morning. Afternoon. Okay. We just go to the local course, so just go around 12 or 1 o'clock. Yeah. I'll go shopping with Mamay. Yeah. You can have that, my love. You don't want it? There you go. Just take it to the city. Have you taken a shopping in the city before? No. I'll take it to the city. Have to be working a long shift that weekend, won't she? Lara will probably go with you because I texted Tony about golf. Yep. And he said he's already playing golf with his brother on that. Oh, okay, yeah. So she'll probably be up for it. Yeah, that's okay. Good dinner, my love? Very good dinner. No, you've done a good job, Andrew. It tastes really good. You've done a good job. Tastes good. Thank you. Babe, wait. Going. Babe, one last time. No. No, I need to show you something. No. Bahala ka. Big spider on the door. Big spider? Where? I'll get the spray. Takbo lang si Dan, guys. Nandito yung lapi ko. Malapit na kasi matapos yung inedit ko kanina. Tapos bigla siyang dumating. So, tatapusin ko lang. Mga less than 10 minutes na lang naman. Tatakbo din ka na, naman kasi siya. So, okay lang. Anyway, yun na yung video, guys. Salamat for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Hopefully tomorrow. Be good, guys. Good night. Bye. Mwah.